Good day to all electricians. This is Engineer Simeon Palenzuela and welcome back to my channel. Our topic for today is the continuation of the how to compute the neutral current of a 3-phase 4-wire Y-connected system. The value of the current is for line 1, 100 amperes. For line 2 is 150 amperes. And for line 3 is 125 amperes. So what we are trying to solve is the value of the currents are not equal, unbalanced current. The load is purely resistive, composed of resistance only. Ang gagamitin natin pag-solve ng neutral current is by means of vector algebra or vector addition. Pag sinabing vector quantity, vector, ito ay mayroong quantity, may value, at saka may direction. For example, ito, ang value nito ay sa line 1 ay 100 amperes. Ang direction ay angle 0. Ito po yung angle 0 or 360 degrees. Ito naman po yung angle 90 degrees. Ito po naman yung angle 180 degrees. Ang reference po ay ito. 0, 0 po ito. Ang line na ito. Angle 0, angle 90, angle 180, angle 270. Pagbalik sa 0, ito po ay 360 degrees din. So, isang complete circle, 360 degrees. So, ito pong current ng line 1 is 100, angle 0, nandito. Itong current ng line 2, 150, angle 120 degrees. So, hanggang dito, mula sa 0. At yung line 3, 125, angle 240 degrees. So, mula po dito, sa 0, 120 plus 120, 240 degrees. Ito pong circle na ito ay hinahati sa 4 na quadrant. First quadrant, ito hanggang 90 degrees. Second quadrant, mula sa 90 degrees hanggang 180. Third quadrant, mula dito sa 180 hanggang dito sa 270. Fourth quadrant, hanggang doon sa 360 degrees. So, ang value po ng X and Y component, para ma-solve natin ang value ng neutral current, kukunin natin ang X and Y component ng mga current. Dito sa first quadrant, ang components, positive ang X at positive ang Y component. Sa second quadrant, negative ang X at positive ang Y component. Sa third quadrant, negative X and negative Y ang component. Sa fourth quadrant, positive X and negative Y ang component. So, kukunin natin ng bago natin makuha mga component, kailangan reviewin natin kung ano ibig sabihin ng trigonometric functions. Ito po ay tinuro sa high school
or kung hindi man sa school ay sa college. Ito pong tinatawag na sine, cosine, sine, cosine, at saka tangent. Ang definition po ng sine is opposite divided by hypotenuse. Ito pong right triangle na ito, ito po yung base, ito yung height niya, yung taas ng triangle, ito po yung hypotenuse. Yan, yung naka-angle na yan. Pag sinabing sine, halimbawa sine of 60 degrees, opposite over hypotenuse, yung po ang definition ng sine. So, kung opposite na 60 degrees, ito po yan, y, divided by hypotenuse, divided by 150. Y divided by 150 equals 0.866. Ito pong 0.866, ito yung value ng sine of 60 degrees. Meron pong naka-prepare dito na tabulation ng function at saka ito yung mga degrees. Andito po yung value. Sine of 60 degrees, 0.866. Ang definition po naman ng cosine is adjacent divided by hypotenuse. So, adjacent nitong 60 degrees ay itong x. X divided by 150. Yun ang definition ng cosine. Pag isolve natin ang x is equal to 150 times 0.5. Ang cosine ng 60 ay 0.5. 75 negative ang value ng x sa second quadrant. Ang definition naman ng tangent, tangent is opposite divided by adjacent. So, pag sinabing tangent ng 60 degrees, ang opposite niya ay y, adjacent niya ay x. So, ang tangent 60 is y over x, y divided by x. Ngayon, kung ang reference mo naman itong 30 degrees, ang sine of 30 degrees is opposite over hypotenuse, magiging x divided by 150. Yung cosine ng 30 degrees, adjacent divided by hypotenuse, ang cosine ng 30 degrees magiging y divided by 150. Tangent ng 30 degrees, opposite over adjacent. So, magiging x divided by y. So, yun po ang mga definition ng sine, cosine, tangent sang-ayon sa trigonometry. So, kukunin na po natin ng mga x and y component nitong tatlong line current. Itong line 1, 100 amperes angle 0. Ang x component ay 100. Wala po siyang component sa y. Y component is 0. X component is 100. Ito namang line 2, 150 angle 120 degrees. So, ito po yung line 2, 150 amperes yan. Ang 120 degrees mula dito sa x0 hanggang doon, 120. So, kunin natin ang value ng
ng y component, y, gagamitin natin ang sine of 60 degrees. Sine of 60 degrees is equal to y divided by the hypotenuse. So, 0.866 ang value ng sine 60. Ito, 0.866 sine. Umalis na kayo dyan, may nagtatrabaho. Ingay na. Sine of 60 degrees, y divided by hypotenuse of 150 equals 0.866. So, pag isolve natin ang value ng y is equal to 150 times 0.866 is equal to 129.9. Pag isolve natin yung x component, gagamit tayo ng cosine function. Cosine of 60 degrees equals adjacent divided by hypotenuse, x divided by 150. Ang value na x dito ay negative. Ang value ng cosine 60 is 0.5. Cosine 60.5. So, kung isolve natin ng x equals 100 times 150 times 0.5 is equal to negative 75. Negative ang value natin ng x sa third quadrant. Sa second quadrant pala itong 150, line 2. Second quadrant. Itong line current sa line 3, solve natin ang x and y component. 125 ang value. Para ma-solve natin yung y component, sine 60 is negative y over 125. Sine of 60, opposite divided by hypotenuse, y divided by 125 is equal to 0.866. So, yun ang sine 60, 0.866. Solve natin yung y equals 125 times 0.866 is 108.25. Ang value ng y is negative. Sa third quadrant, ang value ng x component, cosine 60 equals x divided by 125 is equal to 0.5. 0.5 is the value of cosine 60. So that kung isolve natin yung x is 125 times 0.5 equals 62.5. Negative ang value ng x sa third quadrant. So, isa-summarize na natin yung mga nakuha nating values, total of x at saka total ng y. Total ng x sa line 1, 100 ang x natin. Ito, total of x. Sa line 1, 100. Sa line 2, ang x natin is negative 75. Yun, negative 75. Sa line 3, negative 62.5. Negative 62.5 sa line 3.
ang total natin is negative 37.5. Sa y component, sa line 1, wala tayong 0 ang y value. Dito sa line 1, wala tayong value sa y, 0. Sa line 2, ang ating value ng y is 129.9. Line 2, 129.9. Sa line 3, negative 108.25. Negative 108.25 ang value ng y. So, kung itotal natin ito, lalabas positive 21.65. So, kailangan malaman natin kung anong value ng neutral current. Gagamit tayo ng Pythagorean theorem. Ito yung right triangle. Ito, right triangle. Sa x, 37.5. Ito, negative. Sa y, positive 21.65. So, nasa second quadrant tayo. Sangayon sa Pythagorean theorem, the value of the hypotenuse is equal to square root of 37.5 square plus 21.65 square. Pag kinompute mo ito, lalabas ang neutral current is square root of 1,874.97 equals 23.3. So, ito yung neutral current, 43.3 amperes. Para malaman natin ang direksyon, isa-solve natin yung value nitong angle na ito. The value of this angle, gagamit tayo ng trigonometric function na arc sine. Pabaligtad naman ito. Ang hinahanap natin dito ay yung value ng angle. So, arc sine of 21.65 divided by the hypotenuse 43.3. Arc sine ng 0.5 is equal to 30 degrees. Kasi yung sine ng 30 degrees is 0.5. degrees. Ito po ay drawn to scale. Kaya nung kinunan ko ng value ng angle sa pamamagitan ng computer, 30 degrees po ang lumabas. Ang angle nitong neutral current is 30 degrees. So, yan po ang pagsasolve ng neutral current with unbalanced value by means of trigonometric functions by vector algebra or vector addition. Hanggat nito na lang po. Maraming salamat sa inyong pakinig. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. To God be the glory.